construction. Mga hampas lupang vlogger. Oh, amo ay. Amo talaga. Cincin dumating. Dumating. Ano masasabi mo sa outfit chick ko? Yo, yo, yo. Ayos ano. Formado no? Amo na talaga. Formado. Wala pang pasok? Lunes. Kailan balik na? 20. Matagal-tagal pa yung bakasyon na pala. Pero mag-enroll pa kami. Sa ano na? Second sim na. Ano? Hindi kita nakilala. Di mo kilala? Paano? So what's up? Good morning mga par! At yan nga, aga namin gumising. Time check natin ay alas 6. Ay, na ako nasa ko. At almusal kami ng anak ko. Ayan, kanin, bagong saing, kape. Ulam namin ngayon at bumili ko ng pandesal. Meron na dito rolling store pandesal. Yan. Nakita natin. Bigyan na ng pandesal. Yan. Malunggay! Ang pandesal ni Kuya G. Yan. Nagluluto yung asawa ko ng ulam na itlog. Good morning. Good morning na. Yan akin. Hindi lang. Aga natin gumising para maaga tayo makapasok doon. At di na ako maghihintay dito sa anak ko para masanay na siyang maglakad pupunta sa school. Maglalakad ka na lang, di nang maghatid sa'yo para matuto ka na. Grade 4 ka na. Lakad na lang, lakad. Yun. At pagka almusal ko ay diretso na ako dun sa site. Ayun. Let's go! Kain po! Hindi, pa makaligo na. Kain! Kaya mo lang kumain. Mga ka-Jason dyan. Sabi mo, kaparing Jason kain. Iyak. Tignan lang, kain po. Kabayong Puntis! Ayan po, dito na tayo sa barracks. Bis muna tayo. Tatay nandito. Tay, good morning tay. Morning! At ulam, big head. Alam na ko sino bumili. Paborito eh. Lagyan tatay ng Paboritong ulo di, ano ba? Sinangag, sayang yung kanin eh. sinangag ang kanin talaga. Nagprito sila ng itlog. Paras tayo ng almusal ah. Itlog din yung almusal ko. Sarap. Sarap. Narito sila. Tatay.
Kagat yun nandun. Kilo. Amoy! Maaga tayo ngayon. Amo. Yan si Mama Chinchin. Dumating. May tugtog. Amo. Si Poy Logro. Gugas. Op. Gugas ng plato. Amo ay. Patay. Tingnan mo, natalong buhay. Amoy. Praktisado talaga magano ng isda. Nangingisda eh. Titinda sila ng isda. Ito munang iluluto natin bago magsaing. Ang kaldero. Hugas na. Amoy. At yun, suotin na natin yung binigay na butan eh. Sino nga yun? Ha? Beef vlog. Yun. Suotin na natin. Kasi para safety yung ating paa. Yan. Suotin na. Salamat sa bigay na bota sa team. Kahapon di ko ito sinuot kasi nakalimutan ko yung medyas. Ngayon dala ko na. Kasya pala eh. Dito pala ito nilalagay. Amo ko. Ilakap lang. Tawa si Tilo ah. Testing. Ay, kamu ay. Oh. Oh. Amo. Hindi na mangangati yung paa ko. Oh. Panis. Oh. Panis. Pulo. Kamu. Halo. Ano talaga? At siyempre lahat natin susutin. Para matuwa naman yung nagbigay. Ginagamit natin. Nirecommend niya kay Tilo. Oo. Puputi ng bakal, hindi sinuot yung glass eh. Oo. Sutin yan. Kasi sayang yung perang binigay nito. Yan po. Complete tayo, complete. Kenapa naman yata? Meron pag nilaglagan ng bakal. Tik! Oy! Oh. Maraming salamat ulit.
Kuya Babe Vlog, sabi kayo namin. Thank you. Sabi niya, nakakaumay na kung sabi niya guys, ay nakakaumay na, uman raw, maumay ka raw ka. Di na yung mauumay. Naganap-anap naman niya kanya. Ano?
Ayan. At give na tayo ng tubig. Din pa lang. Sip na sip talaga oh. Hindi nakakatay yung pa ako. Lupit. Balak ko na talagang bumili ng ano, buta. At nung pumunta kami sa Nabua, bibili na sana ako. Kaso malalaki yung buta doon. Buti ano, hindi mo nakabili. Doble-doble sana. Alin? Pag di kasya. Kaya depende nagsusuot. Oy! Oy, mata! Ka-premier ka? Patatapos na. Busy. Busy tayo. Nanonood siya ng vlog. Nanonood siya ng vlog. Shoutout mo yung asawa mo. Yung hindi makakalimutan. Ingat sa biyahe. My loves. Yung pabaon. Bago malis. Sabi mo yung pabaon kailan mauulit. Kuya, ano daw? Ay, Parang- sa ano pa? Sa Abril pa siguro. Malayo pa. Naghahanap na kuya ng ano, yung manggang hilaw. Sana all. Naghahanap. Naglalaway. Hilaw. Ngingikam na. Camera gato. Oh, sige, camera. Yo! At ano tayo? At magalo tayo para dun kay Kuya Gatcho gumagawa sa CR. Okay. Jacket tayo, jacket, mainit na. Kailangan mag-jacket. At tinatakpan ko yung mukha ko kasi medyo magaling-galing na yung pagkatotong niya. Nasusobran sa bilad. At ayan, outfit chic. Oh. Amoy, construction na construction talaga. Mga hampas lupa na vlogger. Mga hampas lupang vlogger. Ano? Vlogger ka pala ba? Ayan na, construction. Mga hampas lupang vlogger. Oh, amoy. Amo talaga. Cincin dumating. Dumating. Parang medyo rit. May artista. Oh. May artistang dumating. Amoy! Medyo rit. Yo! Ano masasabi mo sa ano? Sa outfit chick ko? Ano masasabi mo sa outfit chick ko? Yo, yo, yo. Ayos ano? Formado, no? Amo na talaga. Formado. Wala pang pasok? Wala po. Lunes. Kailan balik niya? Yati po ngayon. 20. Matagal-tagal pa yung bakasyon mo pala. Pero mag-enroll na kami sa Taipei. Sa ano na? Second sim na. Amoy. Ngayon, hindi kita nakilala. Di mo kilala? Paano? Nakatikip yung muka. May ano dyan? May sinangag kung gusto mong kumain. Di pa talaga yun. Mag-almusal ka muna ya. Di pa yung nag-almusal. Tay, may sinangag baga dyan tay. Sinangag, di ba pala nag-almusal? Oh, sige na, kain na. May itlog dyan. Mag-ano ka? Ang itlog na yan, nanuwang ko na. Si Kuya. Bumunay. Kuya. Masala ko. Treating sila na. Happy trekking sir. Pamauna muna. Ay, Magusan sinanlag. Lunes. Lunes. Ay, di mo mama. Di rin siya nag-almusal pag Lunes. Yun na, kain na.
Minimikos-mikos na ni tatay. Yan na, oh. Mikos-mikos. Yan, sarap. Sarap niyan. At may ano, Thank you. paborito. Oh, amoy. Kanin mo na yun. Amo talaga. Man talaga ang Amoy. Amo na talaga. Kasi ano, Almusal. kalabaw mo. Oh, kalabaw. Hindi naman kalabaw yan. Kaya Vince, kalabaw ka na kayo. sarap Mm. ng iniwan mo. Masarap daw ng iniwan mo. Iniwan mo kagahan. Sarap ng agahan kanina. Sulit pa. Kahit dito. Papulas. Nagpapulas. Mo din ang kapulas. Naon talaga. Kaya sinasabi, ang bawang dating na pagpapatawad. Amo talaga. Paalisin din ang pagpapatawad. Busog na. Yan na ini. Kaon na, kaon na. Bigit, prito, tapos pinakyo. Sikat. Amoy. Ayan, motor ni Kagatcho. Lupit. Ito yung mga sinahuna pang motor. Matitibay ito. Hanggang nabili mo ito? 24, sulit pa. Stock ba to? Hindi, stock. Oo. Tigas yan, baka bumali pa yan. Bakit malayo na ba? Ha? Saan? Kailan? Grabing init na kaagad. Grabe na yung init. Papa ni Chinchin. Tuloy-tuloy yung paghakot ng buhangin. Una po. Kumawa yung una ni Kuya. Kasan ko? Wala ha? Init na agad. Kilo magakot ng hollow blocks. Ano ko naman, partner ako ni Kuya Gatcho. Dapat marami. Masarap pa naman yung bigas. Taob talaga. Ano alam mo, Chin? Taob talaga ang ano yan, yung Maling. Paano hindi yan tataba? Tingnan mo, isang platong Amoy? ano, Paano? bari.
Feeling mo. Ito yung menu na pinaka-paborito ng buong team. Big Hit. Kay mama. Tagay-iri na Wala pati. umpisa. Hanggang dulo. Kay mama. Tingnan mo maya, magagawa sa ulo. At yan. Hindi ko muna itong baldi. Doon. Ayos. Ganda na ng ano. Hindi na tayo mapuputikan. Kasi may ibutan na. Ay, amoy. Pero di na yung makapag-desisyon yan kasi sinutan na yung sing-sing yun. Yung sing-sing, sinutan na kirona. Paano kung lagyan ng sing-sing? Ay po, ang una. Malihan mo sila. Ay, alis po tayo. Hindi na makakayos dito. Ah, Pangalan mo? halo. Si Carnel. Hindi si Carnel lang halo. Sino ang pangalan daan niya, Ben? Mama! Hindi, yung totoong pangalan ni Jinjin, hindi bagay sa kanya. Doklan. Di, yung tutang Hindi, maganda pangalan niya. Oo, kasi combination name namin yun. Oh, combination niya. Ah, may purpose yun. Meron palang Hindi lang ganun. kinuha. Pero mas maganda yung palaya mo, Jin. Oh, ano, chinita. Di ba, di? May dala kang yelo? Oo. Di ba? Tilo to. Ano yan? Hindi, yun po yun. Puti ba? Bakit umusok? Kasi, Ano yan, malamig ba init? Mainit. Hi, Carnel. Ito? Tingnan mo sa sila yan. Ay. Amoy. palagay ng tubig dito. Kaya ka dyan. Oh, akong bahala sa'yo kay Chick. Lagay ng yelo, ay, ang tubig. Isa pa. Oh. Akong bahala sa'yo kay Chick. Hirap nito yung camera. Kuya Arnel. Nasita na? Ito na pala ito. At yan. Yun. Tanghali na. At ang nilambad na to. At maraming salamat po sa inyo lahat. Yun, mainit. Ganda ng outfit ko ngayon. Oh. Ganda. Maraming salamat. Bye-bye.